trabahan. Kaya ako pinag simple. Napaiyak na lamang si Tatay Antonio ng Barangay Bigaa, Legazpi City sa insidenteng kinasangkutan ang kanyang dalawang anak na lalaki. Alas 8:30 kagabi ng tagain kasi ng kanyang 44 anyos na panganay ang 34 anyos nitong kapatid. Kwento niya, nag-ugat ang insidente matapos na magsumbong ang kanyang apo sa sospek na napagsabihan lamang daw noon ang biktima na iwasan ang pag-uwi ng gabi. Bilang ama, masakit anya para sa kanya ang pangyayari. Luminuwas ako. Pagluwas ko, ito duminalaga na palampasirin yan din ako. Nagsisilpon. Kami nag-aapod sa iya. Luminaw dyan. Diretso. Sumuriyaw ini. Sagum. Sagum. Ito duman sa kwarto. Ano nga? Tinaga nga kuya. Ayon kay Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, tagapagsalita ng Legazpi City Police Station, matapos na makatanggap ng tawag sa 911, agad naman nilang nahuli ang sospek na hindi na nagawang takasan pa ang krimen. Batay sa inisyal na investigasyon, wala naman na dating alitan ng magkapatid subalit nasa impluwensya ng alak ang sospek. Kasabay sa pagkakaaresto, na-recover din sa sospek ang ginamit nitong itak. So agad na rin nag-responde yung ating dalawang pulis at nang madatnan nga doon ay bali napasipay na rin yung tagaan, pananaga. Kanina ay nakalabas na ng ospital ang biktima habang nasa kustudiya pa ng pulisya ang sospek para sa kaukulang disposisyon. Ayon sa kapatid nitong biktima na nasa ospital, ay medyo nagdadalawang isip pa siya na magsampa ng kaukulang kaso. Pero yung ating kapulisan ay nakahandang mag-assist sa kanya kung disdido siya kasi nakaprepare na yung ating mga gagamitin kung sakali mag-decision siya na isampa yung attempted murder laban sa kanyang kapatid. Muli namang nagpaalala ang otoridad na idaan sa maayos na usapan ang anumang hindi pagkakaintindihan para maiwasan ang ganitong insidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.